Good evening, fellow Basileños. I'm happy to see everyone is here. I'm extremely honored to welcome you tonight. Finally, after 2 years, we get together like this again to witness the beauty and richness of our diverse culture. Cultural diversity is about appreciating the society is made up of many different groups with different interests, skills, and talents. And I think that's beautiful. That's what makes us unique. It is said that the beauty of the world lies in the diversity of its people. What makes Basilan beautiful and unique is not just the richness of Piñatan heritage, but as well as that of the Tausug, Sama, Chabacano, Bisaya, including Maguindanao and Maranao. With this year's theme, confronting challenges, winning successes, enriching nature, culture, and economy, it aims to promote resilience despite challenges. Dahil sa iba't ibang tribo at kultura, lumilitaw ang ganda ng Basilan Province. Ang dating kinatatakutan ngayon ay simbolo ng pagkakaisa at kaunlaran. Bukas, Marso 7, isang pista opisyal sa buong probinsya ng Basilan dahil ipagdiwang ang ika-49 na founding anniversary ng probinsya. Samot-saring dagokman ang dumating sa mga Basilenyos. Nagkakaisa sila at nalampasan ang hamon ng panahon at isinulong ang pagkakaisa at naging maunlad ang isang napakagandang isla dito sa Mindanao. Dahil sa pagkakaisa ng mga Basilenyos, ipinakita nila sa kanilang anibersaryo na lahat ng aktibidad ay dinaluhan at dadaluhan ng mga residente at ng mga bisita. Ayon kay Richard Falcatan, ang Provincial Information Officer ng Basilan Province, isusulong ng kanilang probinsya ang likas na kayamanan at nagagandang kaugalian ng mga tribo mula sa yaman ng dagat hanggang sa yaman ng kanilang kultura. Bukas, isang malaking selebrasyon ang gaganapin. We are celebrating the 49th founding anniversary ng Basilan and at the same time the 10 Noon Pakarajaan of Basilan. The highlights of the celebration will be the caravan along the Basilan Circumferential Road. Iikot yung mga participants and thousands of Basileños will join during the celebration. And after that, may commemorative program dubbed as a day with the governor at the Basilan Government Center sa Barangay Santa Clara po, sa Lamitan City. Ang 10 Noon Pakarajaan 2023 ay isang selebrasyon upang isulong ang kakaibang ganda at kultura ng mga Basileño. Ang 10 Noon Pakarajaan or 10 Noon Festival 2023 ay hindi lang selebrasyon. Ito ay pagkakilanlan ng mga Basileño. Kagabi, hinirang na kampyon ang bayan ng Maluso sa isinagawang cultural dance competition upang madama ng mga Basileños ang pagmamahal ng probinsyal na pamahalaan. Isang outreach program ang ginanap sa iba't ibang munisipyo sa tulong ng iba't ibang sektor ng lipunan. Ayon kay Falcatan, isusulong ni Basilan Governor Jim Hataman ang kanilang tunay na kaunlaran para sa kapakanan at kaunlaran ng kanyang minamahal na probinsya. Sa mga taga-probinsya ng Basilan, ang aming taos-pusong pakikisa sa inyong selebrasyon. Happy 49th Founding Anniversary at mabuhay ang 10 Noon Pakarajaan 2023. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!